araw na ito ay mayroon akong mga laruan na i-unboxing ko para sa inyong mga chikiting. Tara! Ching! Ha! Nandito na! Nandito na guys! O, para to sa inyong mga chikiting. Guys. Buksan na natin ang laruan. Wow, si remote pa rin, no? Kahit maliit. Guys, para sa inyo ito mga chikiting. Gamitan natin ang battery. Tingnan natin guys kung anong kalidad ito. Guys, dito na guys, nabuksan na natin. Tapos yung battery, kulang ang isang battery ko. Dito sa battery siya, yung dito sila. Wow! Ayos! Guys, kita ko sa inyo ha. So, tingnan nyo mga chikiting. I-rantis na natin ngayon guys, mga chikiting.
Oh. Wait. Every day. Oh. Yeah. Boleh ya kawan. Deko. Ay, bante. Bante ay. Oh, play paper. Ito, isusunod ko sa susunod kong vlog. Ito na ang buksan ko. Hello guys, salamat sa inyong pagsuporta sa aking channel, mga chikiting. Suporta pa rin sa akin, salamat. At sa susunod, ito naman ang bubuksan ko. Tingnan natin kung sino ang maganda sa kanila. Panoorin nyo ito mga chikiting sa susunod. Salamat, bye bye.